Enchanted Cave. Tayo papasok sa Enchanted Cave. Hindi siya semento pero maganda. Game mode. Saan yung ilog? Nadaan ka na. Dito na lang ako. Diyan ako dito. Upo ka dito. Magaling na lang po yung face mask niyo pag mag-swimming na lang. Sige hoy. Yes, alright, alright, alright. Yes, alright. Yan. Tulog ng kuya ba to? Oras ito marunong.
Balik na kami. Kanan-kanan na lang po tayo mga. May dalawa pa kasing bumababa. Kuya, wait lang. Dali, iraradyo dyan. Halika. Iraradyo. Andun yung isang buo. Alright. Alright. Miners. May butas oh. Ha. Ayos. Oh. Sarang maakyat. Mataas. May remembrance. Yeah, nakakuha na yung gandang lalaking dyan. Okay. Ayos. Kita ko sa may cross. May daan. May cross tower daw. May mga parking dito. Gardens. Hindi makita, natakpan ng mga puno. Ito lang. Tingnan natin yung tower na siya sabi, cross daw. So, overlooking daw yung dagat. Ha, ayos.
Takot na. Yan, si Bolinao. May tinanong nga yung nga dyan kung kasama din yung punta natin dyan. Nakakalam kung kasama din. Whew. Ayos to. Tingnan nyo. Yung pinaka-cross niya ng this part. Tapos kabila. Naging niya ng ano to. North part. Ayos. Pwede. Ito sa baba, yung Enchanted Cave. Hindi mo makikita kasi sa ibabaw ng Enchanted Cave. Pangasinan. Tapos punta kami ng ng Patar Beach. Abangan nyo. Sunod na video namin. May time pa naman, no? Ano oras na ba? Dos pa lang, kaya pa. Babo. Mamaya ulit. Piwin niya. Bababa na. Yun lang. Dahan-dahan lang. Yung pinakamagandang adventure pag ganito. Whew. Kaya na. Saan pa? Saan pang sunod? Pupuntahan? Wala na. Adult Pool at saka Treehouse po. Yan. View deck pala. Ito naman. Yung rolls niya. 10 years old. Delikado pag may nanigarilyo. Sunog. Doon lang sa baba? Ay, doon, Oo, pwede. Huwag lang dyan, Dito? Ay, hindi na, no? Oo. So, yung bisita. Balik ako doon sa pinanggalingan ko kaya. Sige. Pero pag kakanan ako, doon sa may ano yun, sa may swimming pool. Po. Sige po. Sige po. Pupunta ka sa cave, Papa. pakaliwa po. Pero pagdating mo sa swimming pool po, mayroon na daanan papunta sa cave po. Sige. Sige kuya. Sige oh. May garden din sila. Bonsai. Yes. May garden din sila dito. Galing ko tawag sa Hehehe